Hey guys, welcome back to my channel. For today's video, I will be doing another Shopee try-on haul ng mga Korean aesthetic na outfits. I'm so glad that you guys loved the first video that I made, yung Shopee haul na Korean aesthetic na fashion. Ngayon, I'm doing another one. And if you're interested to see what items I got for this part 2 ng try-on haul ko, then please keep on watching. Okay, so first item that I will be showing you, syempre, ganun naman talaga, sinusuot ko yung first item. So, ang first item is itong suot ko. This sweater type na orange na may collar na top. This isn't a crop top pala, which you will see pag nasuot ko siya. Medyo short lang yung ano niya, pero hindi din siya crop. Yung parang gano'n. Hindi din siya parang sweater na kahaba na yung length ng sweater hindi din. So, it's just a semi-crop. I don't know if it's correct. Pero, ayan siya guys. I really like the color kasi this is the first time that I got an orange sweater-ish. Kasi nga, parang na-inspire ako sa pumpkin season. Tapos ngayon, parang too late na. Pero at least sa next year, pwede ko siya magamit. But yeah, ito guys, what I could say is that sobrang kapal niya. Sobrang kapal ng cloth niya. So, hindi ito bagay sa Philippine weather. But I would say bagay to if like mag-travel ka sa mas colder na lugar. Then, I would say na makakatulong talaga. Kahit ito lang suotin mo, feeling ko talaga magiging warm pa din yung body mo. Kasi sa sobrang kapal niya, ganun siya guys, yung quality niya. And siguro ang mako-comment ko lang dito is that nung dumating siya, marami siyang mga white na parang thread na hindi natanggal lang. Pero like mga threads na here and there, makikita mo. But natatanggal naman siya. Hindi naman siya big deal. And then, second comment with this sweater-ish with color is that, ayun nga, mainit. Yung cloth niya, hindi din siya ganun ka soft na soft talaga. Yung parang sinasabi ko before na pag may magustuhan akong cloth na soft, sinasabi ko. This one is not really, that soft, pero hindi din siya makate. So, that's what's important. Kasi, di ba, minsan parang pag sweater, most of the time, yung cloth niya is parang makate. So, hindi siya makate, makapal siya, and then, alanganin yung, niya. If gusto niyo yung type na crop, hindi siya crop, and hindi din siya oversized. So, parang alanganin yung length ng sweater na to. But, anyways, perfect naman pa rin to. Despite you wearing high-waist na pants or shorts, okay pa rin siya. Tingnan guys. So, ayan guys. And then, may pocket pala siya dito na hindi naman masyadong gamit. And parang weird nga siya tingnan, diba? Pero anyway, gusto ko talaga yung color niya, and this is my first colored na parang matingkad na color na sweater. So, okay na rin siya. Not bad for its quality. Also guys, available tong ganito na colors. They have apricot and white. Siyempre, hindi ko kinuha yung apricot and white kasi ang dami ko ng mga gano'n na colors. And ngayon lang ako nakikita ng ganitong type na orange. So, talaga may color-color-ish. Para hindi siya yung not your typical sweater type of clothing. Ganun. So, ayan. So, let's move on to the next one. Ito guys, I don't think na-post ko to sa Instagram, but I wore this already. May color na naman siya na parang sweater-ish na stripes. Tingnan nyo. So, masasabi ko, yung length din niya, parang ganito na ata yung mga pag may collar, tas parang sweater. Yung length niya is alanganin-ish din. Hindi din siya, gusto ko sana oversized. Gusto ko sana yung mahaba yung length niya. Pero hindi din siya crop. Anyway, what I could say about this, I like the color combination. Gusto ko yung apricot-ish na may stripes na black. And then, stretchable siya guys, so don't worry. It's just that I think na if you are on the plus size, I don't think na pwede to sa inyo because isang size lang siya. Free size siya, so hindi ka makakapili if gusto mo ng oversized, ganun. Tapos, yung dito niya, saktong-sakto lang siya sa length ng arm ko. Ayan. So, pwede mo din siyang So, I like the cloth niya guys. Ganda. Papakita ko sa inyo. And then, yung dito. So, it's not really what I expected kasi sa photo, parang oversized siya tingnan. But, nung dumating siya, hindi siya ganun ka-oversized. Pero, nevertheless, okay pa din siya na item. Walang damage, walang anything.
okay yung color niya. Like, true to its photo na pinapakita, nakukuha naman. It's just the size lang yung problem. But anyway, if you are on the petite side, bagay na bagay din to talaga sa inyo, guys. Also guys, meron din tong black version. If mahilig kayo sa stripes sa black and white, they also have one aside sa apricot na ganito. Alright, so let's move on to the next. This one naman, this is a white, mahilig na sa colored, no? Colored na naman siya, may color. And then, may buttons siya dito. May pearl. I'm not sure if nakikita nyo, but may pearl siya, and then parang formal-ish siya na style. Yung mga parang Korean na parang brunch date type of outfit. Ganito siya. And hindi din siya crop, so okay lang din yung length niya. The material is stretchable. Ayan, nakikita nyo, stretchable. And then, okay naman siya, guys. Hindi nga lang siya premium quality na masasabi mo for this outfit. Pero, okay pa rin siya, guys. Nakukuha niya yung style, yung parang ganitong color na parang sharp yung dito. And then, yung color combination, I really like. And then, I like the pearl buttons na style dito. And most of all, gusto ko talaga yung fact na wala siyang damage siya dumating and the fact na stretchable din siya. So, okay na okay, guys. So, tingnan natin if may ibang version na to. Tingnan natin if may ibang color silang available with this same design. So, they have one size lang pala dito and may black version din siya, guys. So, okay na okay. And by the way, this is 259 pesos lang pala. So, okay na okay siya for its price na hindi umabot ang 300. So, diba? Affordable and cute and trendy and Korean-ish talaga yung peg mo. Yan. So, let's move on to the next one. This one naman, guys, this is just a typical long sleeve na polo. The thing is, compared to the one that I showed you on the first part, yung blue, this one has a sheer type of cloth na hindi siya ganun kakapal. Pero okay pa rin siya kasi hindi naman din siya see-through. Like, kahit iganyan mo, kahit mag-wear ka ng nude na bra, it's still okay. Hindi naman siya makikita. And light siya. So, perfect siya sa weather natin. I'm pretty sure hindi ito mainit suotin. Hindi ko pa siya na-try, but I could really say na okay siya. Oversized. And there are sizes available for this. Let me check. Yes, merong sizes to, guys. They have white and black. Also, they have small to extra large na sizes. So, this one, I got the large size kasi gusto ko talagang oversized. Yung parang if mag-shorts ka, peg shorts, hindi makikita na may shorts ka sa likod. Ganun siya na peg. And okay talaga yung quality niya, guys, to be honest. And this one is only 296 pesos. Hindi din umabot na 300. So for me, okay na okay siya. I don't have black polo na long sleeve din sa closet ko. So kaya ako kumuha nito. Kasi versatile siya na damit. And pwedeng gawing cover up. Pwede din siyang solo as is na suot. Ganun. Hindi mainit. And ito, wala palang damage nung dumating to, guys. Kompleto lahat ng buttons. Tinignan ko talaga. Ayan. Kompleto lahat ng buttons. Hindi siya stretchable, kaya may size 8. So, ayan. If you want an oversized look, go for a large and extra large. Alright, yung next one is a white na... This is a parang formal ruffled. Basta, hindi ko ma-explain ko ano siya. But this is a... so this one is an autumn lace lotus leaf V-neck na top. So, V-neck siya, ganyan nga, V-neck. Hindi ko lang makikita ba, but makikita niyo pag suot na. And then, what I really like is parang siyang so extra, parang ganon. So, parang if nasa K-drama ka, ito yung pang date night mo na outfit. And then, ruffled siya, nakikita niyo, parang extra talaga yung design. Don't know if makikita. But, ganyan nga yung design niya. And sobrang, fluffy nito. Itong part na to. Ayan, it's so fluffy and cute. And ang akin lang, kasi nga, free size lang din to. Wala siyang sizing na mapipilian mo. And then, medyo lumaki na nga ako. Yung free size ng Korean shops is not really that loose na sa akin. I mean, compared before. So, parang sobrang fit na niya sa akin. So, to the point na parang hindi mo makikita yung pagka-extra niya. Yung pagka-social na. Pero tingnan niyo na lang. Kayo na mag-judge. But, this one, this has other colors. Hindi you bet yung white. You can have the dark brown, which is totally good din. I was actually torn kung bibilin ko yung brown or yung white. But then, I realized na mas casual tingnan din yung
white and pwede din siyang pang formal at the same time. So, dun na lang sa white kasi feeling ko mas magagamit ko siya. And this one pala is 476 lang. And for its price, it's really, really good. Maganda talaga siya guys. Pang sosyalin talaga siya. So, if nakikita nyo to sa mga bazaar, feeling ko aabot ng mga 700 or 800. So, okay na okay siya. And its length pala is also good. Hindi din siya ganun kahaba or kalaki. Tamang-tama lang siya. Let's move on to the next. So, ito naman is another colored na top. Parang Peter Pan na style. Teka lang kasi kakalaba lang nito. And hindi siya na-plancha guys. So, huwag niyong i-judge. Kasi sobrang niya, crumpled niya. This is the next item. So, parang siyang plain, no? Pag titingnan mo siya, nung dumating nga siya dito, parang like, ito pala yung order ko. Sobrang plain tingnan. But, nung nasuot ko siya, nakita ko yung pagka-hometown cha-cha-cha na peg niya. Pero hindi naman siya ganun na ganun talaga. Kasi sobrang laki nung parang color ng hometown cha-cha-cha. Pero this one is just parang sobrang simple lang din. Pero the fact ay parang yung peg niya ganun na din. So, it has buttons. And then this one's apricot in the size medium. But I wish I bought the large size. Kasi mas gusto ko yung parang oversized na fluff na peg. But okay pa rin yung medium sa akin. This one has light blue na shade. And this is the apricot one. And they have size medium to large na sizes. And this one is 414 pesos lang. So it's really, really good. So I feel like if mas malaki yung kukunin nyo, mas ma-obvious yung pagka ganito. Basta this one, I feel like mas ma-obvious na puff-ish siya. And then, mas malaki-laki siguro tingnan tong color nila. But, okay na rin sa akin yung medium. Hindi din alanganin yung length niya. Okay na okay siya. Too plain siya tingnan, but okay na okay siya pang brunch date din sa K-drama. Ganun. Alright, so let's proceed to the next one. Next item. This is like a plaid na top na sobrang laki tingnan, diba? Because I got large. Kasi gusto ko yung oversized look niya. Kasi sa photo, parang yung suot ng model is parang sobrang oversized tingnan. So I was thinking na, siguro if kukuha ko ng malaki-laking size, I would achieve this look. So ayun, na-achieve nga siya guys. Ang ganda ng tela, ang kapal. And hindi siya makate. And true to its size siya. So I got a large one. Malaking-malaki talaga siya. Nakikita nyo naman na nakaka-cover talaga yung screen. Ayan. And then, gusto ko yung fact na may room talaga akong kumain. Alam mo yun, kahit kumain ako hindi obvious. Kasi trinay on ko na siya. And then, nagustuhan ko yung pagka-loose niya. Then, yung color niya, it's so me. Brown and black the color. And then, chinek ko din yung buttons. Kompleto yung buttons niya, guys. And medyo mahirap nga lang siyang ilagay dito. Nakikita nyo to? Kailangan mo siyang ilagay. Gusto mo like, parang parang conservative type. I-close mo yung button. Medyo kailangan mo talaga siyang i-stretch ng todo. So, nasira yung kuko ko dito. Kasi parang nung stretch ko na ganun ko yung kuko. But anyway, I really like this outfit. This top. One of my favorites na nabili ko for this batch. This one is 515. Kaya siya ganun is because makapal-kapal yung tela niya and it has sizes. And overall, I would say, maganda talaga yung quality niya. Maganda siya tingnan. And worth it na lang din siya sa price niya. So, ayan. Wala siyang ibang colors pala guys. Yun lang yung design and color niya. So, ito palang outfit na to, perfect to if you are watching Korean drama. Siguro, ito yung susuotin ng bida pag casual days. Like, if pupunta siya sa work, tapos sasakay siya ng bus or maghihintay siya sa bus stop. Parang ganun. Ganito yung peg niya. Magsusuot siya ng ID sling. Tapos may umbrella. Parang ganun. So, anyway, let's proceed na sa next. This is the last item that I'll be showing you. Siguro yung iba, next na. Kasi marami akong nakuha na sweater. But then, hindi umabot because nagamit ko siya. If nakita nyo yung vlog before this, makikita nyo na nag-sweater ako. Isa sana yun sa mga ipapakita ko. But, nasa laundry pa eh. So, anyway, siguro I'll make another version na puro sweater lang din yung ipapakita ko sa inyo na galing sa Shopee. So, anyway, let's proceed sa last item. This is my most favorite sa batch na to. Ito din yung pinakamahal actually. But, okay na rin siya because nakikita ko talaga sa sarili kung masusuot ko siya. Especially sa travels and all. And sobrang ganda ng quality. So, this one is a knitted na V-neck na vest na style. Sobrang ganda niya. Oversized siya, guys.
Ganda ng color combination. So, bet ko talaga apricot and brown na combo is just perfect. And perfect lang din yung size niya. Yung material ng cloth na to, sobrang maganda. Like, alam mo talagang mamahalin. And if pupunta kayo sa ibang bansa and then you're gonna wear this, it will really keep you warm. So, ayun. And marami kang pwedeng magawa dito, guys. Pag ganitong mga type of clothing, marami kang pwedeng ma-pair dito, pwedeng as is, pwede din you would pair it with something na long sleeve na nude na polo, long sleeve polo na button down. Pwede din siyang ganyan, pwede siyang as is, pwede siyang shorts, skirt, pants, bagay dito. Yung parang schoolgirl na look, pwede din. So, ayan. And check out the quality. It is also stretchable. Ayan. So, careful lang pag ganitong pag knitted kasi, careful ka lang sa mga rings and sharp objects para hindi siya masira agad. So, ayan. Medyo mabigat din siya, guys. So, you really know na parang talaga yung quality niya. Hindi siya mura na quality. Ganun. Alright, so may pabalita pala ako sa inyo, guys, na hindi siya Korean outfit, but I will also show you the shorts that I got from Shopee recently na nagustuhan ko. Parang bonus na rin ito, and I will also be putting all the links down below. Alright, so first shorts na ipapakita ko is this one. Ayan. So, ito yung shorts na to. I got two colors, the white and the black. And then, medyo lang siya, manipis na tela. But, I would really say that this one is really comfortable to wear. Pwede siyang pang-alis, pwede din siyang pang-bahay. Yun yung type na shorts na pwede for both. May bulsa din siya, guys. So, really, really perfect na gamitin mo outside. This one is only 289 pesos. So, really, really worth it. Pwede pang labas, pwede pang inside, pwede pang cafe or what. So, ayun. Perfect siya. At parang sosyalin yung pambahay mo if ito yung susutin mo. So, girl, get it. This one pala has sizes. So, I got the size medium. And meron din silang large if you want an oversized kind of shorts. And feeling ko kasi yung small is parang sobrang pang-petit na talaga yun. Although, masasabi mong stretchable naman siya kasi garterized siya. But, mas better pa rin yung parang may agwat pa ng konti para, is busog ka. Hindi masyadong masikip yung shorts mo. Diba? Alright guys, by the way, sabi ko I got two colors pero yung black nasa laundry din. So, white muna yung mapapakita ko sa inyo. Anyway, let's proceed to the next item. This one is a boyfriend shorts. This is the most cheapest shorts that I got. This one's only 98 pesos, guys. Ayan. So, what I like about this is that sobrang kapal ng tela niya. They have a lot of colors. So, I got the pink, the white, and the dark green na colors. Sobrang dami talaga. May red, maroon, black, gray. Basta, lahat ng colors, guys, parang andun talaga sa options na yon. And the fact that this is only 98 pesos, sobrang worth it. And also, I like the fact na parang conservative-ish. Boyfriend shorts nga, diba? But, pwede mo siyang panglabas. Like, if mag-oversized white shirt ka, or like, mag-sweater na oversized ka, tas ganitong shorts, okay na okay pa rin, diba? By the way, guys, they have a pocket din, kagaya nung isa. May pockets siya sa both sides. Ayan. So, I feel like ito yung pinaka-ma-reco ko na pangbahay na shorts and at the same time na pang-alis na shorts. But hindi siya ganun ka-nice sa baba, guys. If you're expecting na kagaya nito na parang tahing-tahig talaga yung end part, this one is wala. Ganyan lang siya. Yung parang chill. So, chill lang talaga itong outfit na to and at the same time, very affordable and have a lot of color options. So, this is perfect. Alright, thank you so much guys for watching. Ito lang po muna yung mapapakita kong haul sa inyo for the second batch. I hope na-enjoy nyo to. And if you came from this video and may nabili kayo dito from my haul, please don't forget to tag me sa Instagram ko at HazeJavier. And if may suggestions pa kayo na kung anong gusto yung makita dito sa channel ko, especially na Vlogmas is fast approaching, kung anong gusto nyo makita from me dito sa channel, please feel free to comment down below and I'll check them out and see if I could do that. And don't forget to like and subscribe and I'll see you guys on my next vlog.